Okay na yan. Thank you. Thank you so much. Okay na nga yung una na puti. Let's give me the pillow, please. Pillow. Pillow. Unan. Unan. Oh my God. Ayan, thank you so much. Umasa ko. Wala pang tao eh. Di ako apurado pero sa'yo ano ba ako gusto ko lang kasi nakasigurado. Isipin na. Pagod na ako. Di ako apurado pero sa'yo ano ba ako gusto ko lang kasi nakasigurado. Matagal na panahon na kitang bakit tanungin. May pag-asa ba ko bakit di pa sagutin? Sabihin mo ano pa ba ang dapat kong gawin? Bukod sa araw-araw kitang dapat mahalin. Pero huwag mag-alala kasi hindi ako titigil. Kung di ka pa na din naman ako mainipin. Di pa kita pipiliin.
And Madam Lailots giving like shout out. Ayan. First honor. Open ko lang po, madam. Ayan. Open ko lang po. Kumusta ka na po, Madam Lailots? Ka na dyan, way. Ayan. And lucky 5 for you, ayan. Thank you so much, lucky 5. Ito at umigi na ang weather dito, ayan. Maulan ba dyan, madam? Maulan? Dito sa UAE panay ulan din eh. Saka malamig. +5 na kami as of now. Ayan. Ayan, 6 million watching now. Thank you so much. Thank you so much naman dyan mga lalabs. Kumusta kayong lahat? Na-miss nyo ba ako? Ayan. Wala ako kahapon. Kasi kahapon merong may naramdamang sakit si host. Hindi ako nag-LS. Snow pa rin sa grounds. Sana all may snow. Dito walang snow, madam. Ano lang. Malamig lang. Naulan lang ang UAE. Ulan-ulan konti. Tingnan natin dumami yung tao. Ayan. Panood mo ba yung snow sa aming bintana? Yan ko nga. May harang, madam eh. Pinuksan ko, may harang. May harang yung ano mo kasi, ayan. Pamakita. Mahal sa'yo. 4 minutes lang yan, B2. Ayan. Di pa tapos yung harang mo. 1 minute and 13 seconds. Ayan. Tapusin ko lang. Ay, 100% pala tong tablet ko.
Eh, may pangalawang harang uli, madam. Hindi na matapos yung harang mo. Wait lang, kulang mo yun ang makakain. Ayan, my God, madam, pangatlong harang, uy. Hindi na matapos-tapos. Sa gabi't araw ay natatanaw. Ginoo, kahit short video, maganda ang harang. Tatlo harang, uy. Powered by DJ Boom Boom Exclusive. Oh, ano, grabe, pero nag-yellow pala yung ano mo, labas. Ay, meron na palang pumasok, uy. Mabilis Squidro nag-shout-out host. Ayan. Salamat naman dyan. Ayan. Ayan, Madam Lailotski, grabing lamig sa labas. Nag-ano yung ano nyo. Wala ng dahon yung mga puno. Ayan, Mabilis Square doon nag-shoutout naman dyan. Thank you for coming. Ayan. Kaya ayaw ko nang lagpas pa sa 10 minutes hanggang maaari. Powered by DJ Boom Boom Exclusive. Ayan, number 6. Salamat naman dyan sa pa-number 6 mo. Ayan. Pang-anim na thumbs up. Thank you so much. Ayan. Oh. Nung 32 yan na Frozen. Ayan, grabe, uy. Ikakuha na ako ng food. Wow! Kay DJ Boom Boom pala yan. Pa-share it naman. Share it naman.
Everybody happy. Ayan, galab shout out. Palikit po guys, magbakas lang po kayo para sure masuklian. Ayan. Everybody happy, may galab shout out. Ayan. Everybody happy. Shalala. Ayan. Ara and Elos vlog, may galab shout out. Ayan. May galab shout out lalabs, Ara. Ayan. Kumusta na kayong lahat dyan? Ayan, salamat naman sa pagpunta. Ka-open-open ko lang. Ayan. Mga 10 minutes ago. Ayan. Wala pang gaanong tao kasi ka-open ko lang. Tesco Mobile. DJ Rudsky, the best. Alam, malaki na rin pala yung bahay ni Mabel. 1.303. Ayan. Tako sa bahay mo, Mabel. Nandyan ka pa, Mabel. Mabel Lalabs. Ayan. Saan ko yung bahay mo? Gitara lang malakas, miss kay Ann Mapawaw nung kinantahan. Ayan. Si Bial, may galab shoutout. Si Bial channel, good morning host. Ayan. Good morning lalabs. Kumusta ka na si Bial channel? Ayan. Ngayon lang ulit ako nadalo sa LS mo eh. Kagabi hindi naman ako nag-LS kasi masama yung aking pakiramdam. Ayan. Baldado. Ayan. Kailang host. Ayan. Nandyan ka pa Mabel. Nandyan ka pa Mabel. Mabel, nandyan ka pa, Mabel. Ayan. Nasa bahay mo ako, Mabel. Mabel, ayan. Mabel Esquerdo 04 Blanks. Ayan. Sa bahay mo ako, Mabel. Ayan, nandyan ka pa. Ayan, anong oras ka nag-LS host? Ngayon lang, mga 10 minutes ago. Yung mga 5:40. 5:40 ng umaga, ng kanina lang. Philippine time, ayan. 5:40 AM. Anong oras na ba, ayan? Mga 15 minutes na, ayan. Mga 5:40 araw-araw, ayan. 5:40 AM Philippine time, ayan. Ayan, Mabel, nasa bahay mo ako. Okay, kagigising ko lang kasi.
Ganun talaga yung ilis ko, yung pagising pa lang yung mga tao para pag tingin nila ng banana nila, ayan, ay may naka-release pala, ayan. Ayan, palablab naman yung nakapin mga lalabs, yung nakapin, ayan. Ano siya? Ayan. Everybody happy, nandyan ka pa? Everybody happy. Everybody happy, ayan. Si Bial Channel, ayan. Yan, nagbaba ng kanyang bahay. Everybody happy, nandyan ka pa? Ayan, May Ramos, Migalab shout out, Lodi host, Dan Tamsak watching from California, ayan. Thank you so much, lalabs, ayan. May Ramos, Migalab shout out, ayan. Salamat sa pagpunta, lalabs. Anong oras na dyan sa California, lalabs? Sana all nasa California, ayan. Ganda-ganda naman ang pangalan. California, nasa California, ayan. Siguro madaming snow dyan. Katulad kay Madam Lailotsky, oh. Daming snow sa labas ng kanyang window, ayan. Ayan, May Ramos, nagbaba ng kanyang bahay, ayan. May Ramos OTW from CBL Channel, ayan. Ayan, palablab naman yung nakapin mga lalabs, ayan. Ayan, Arcons vlog, may love shoutout, harang, salamat sa paharang dyan, lalabs, ayan. Sherwin Reyes shoutout, ayan. May love shoutout, Sherwin Reyes, salamat lalabs sa pagbisita kay host, ayan. Arcons, kamusta ka na, lalabs, ayan. Sherwin Reyes, nagbaba ng kanyang bahay. May love shoutout, Bloody Coder, yung aking member dyan, ayan. Thank you so much, Bloody Coder, sa pagpunta, lalabs, ayan. Matusok po ako sa premier ko, salamat po, ayan. Sige, Arcons, tusukin ko yan, ayan. Tusukin natin yung premier mo, ayan. Palablab naman yung nakapin mga lalabs, si Madam Lailotsky, ayan. Halo video year, ayan. Year end of 2021, ayan. Ayan, tamsakan ko yan, Small lover, may love shout out, tamsak host, ayan. Salamat naman sa patamsak dyan, lalabs, ayan. Small lover, ayan. Ayan, small lover, nagbaba ng kanyang bahay, pulpak dan Arcons from May Ramos, ayan. Sherwin Reyes, nagbaba ng kanyang bahay, ayan. Palablab yung nakapin mga lalab, ayan, si Madam Lailotsky, ayan. Ayan, Gallardo Ignacio TV, tamsak agad, host, ayan. Salamat naman sa patamsak dyan, lalabs, ayan. Gallardo Ignacio, ayan. Ayan, tamsakan ko na yan, lalabs, Arcons, ayan. Hanggang umalis din o yan, may ipin kita, ayan. Tapusin lang natin si Madam Lailotsky, ayan. Yan, Gallardo Ignacio, nagbaba ng kanyang bahay. Sherwin, nagbaba ng bahay, ayan. Yan, Bloody Coder, nagbaba ng kanyang bahay, ayan. May Ramos Dan from CBL Channel, ayan. Harang, salamat sa paharang dyan, CBL Channel, ayan. Thank you so much, lalab, harang host, ayan. Salamat sa paharang, lalabs, ayan.
Ayan, Junaski. Bloody Coder thumbs up, dating dikit from Small Lover. Ayan. Thank you so much, Small Lover, sa patamsak kay Bloody Coder. Ayan. Junaski, glove shout out. Salamat naman dyan, Junaski, sa pagpunta sa aking bahay. Ayan. Sa pagbisita lalap, Junaski, thank you so much. Ayan. Denver Channel, Nilmar, glove shout out. Beautiful house. Ayan. Thank you so much. Ayan. I miss you, Nilmar. Ayan. Show me gold families. Dan tamsak house. Ayan. Show me gold. Glove shout out. Ayan. Show me gold families. Ayan. Meron ka na pong jacket. Pwede ka na magbaba ng iyong bahay. Ano ba yung kinakain mo, madam? Ayan. DJ Dance Remix. Ayan, Bloody Coder W from CBL Channel. Ayan. Bloody Coder, pabalikan yung mga dumidikit sa'yo, lalabs. Ayan. Hindi ka nagilis kahapon, ha? Meron akong lalabs, Denver Channel, may red tide si host. Masakit yung puson ko, ayan. Hindi ko kayang mag-LS. May red tide, ayan. Ang sakit ng puson ko, nakatuwad ako buong magdamag. Mega live shout out po and sa lahat from Show Me Gold Pamelios. Ay, thank you sa pa-jacket house. Ay, madam, ano ba yung kinakain mo? Ano ba yung kinakain mo? Chips? Kaya pala. Oo, ayan, Denver Channel, merong red tie. Hindi ako makatayo, nakatuwad ako magdamag. Masakit ang aking Pokemon. Ayan. Show me gold. Ayan, nagba ng bahay. Show me gold. Dalia, migalag shout out. Dalia Ayan. Ayan. Dalia Ayan, thank you so much. Ayan. Ayan, Dalia, nagbaba ng bahay. Ayan. Ayan, CBL Channel, Bloody Coder Dan. Ayan. Bloody Coder, return to CBL please. Ayan. Bloody Coder. Sige, CBL, kung hindi magbabalik sa'yo si Bloody Coder, ako na lang magbibigay sa'yo ng dalawa. Ayan. Ayan, CBL Channel, harang. Salamat. Salamat sa paharang. Pansit, ano daw? Pansit, pero inabutan ko siya ng hilaw na mangga at bagong yak daw. Yak daw, ayaw niya ng bagoong nabahuan siya. Yak. DJ Dance Remix. Masarap yung mangga, nakakalaway naman, uy. Lailotski dan to you. Ayan, from Small Lover. Ayan. Ayan, madam, dan na sa'yo si Small Lover. Ayan, si Biel, baba ka ng bahay. Kung hindi magsukli si Bloody Coder. Ayan. Bloody Coder, nandyan ka pa. Ayan. Bloody Coder, pabalikan na lang si si Biel. Ayan. Ayan, palablab naman yung aking member na si Kino, mga lalam, yung binababa ni Nightboot. Ayan. Kula ng Oregon, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Daryl Ayad, old friend from Small Number. Ayan. Denver Channel, nagbaba ng bahay. Ayan. Muni na host si Kuya Jong, mashallah. Linay ko siya ng 3 gabi, oy. Ang bilis niyang namuni. Wow, mashallah. Hindi siya nagpunta ngayon eh. Inano ko yun, sabi niya sa akin yung 200 na lang kulang niya. Sunod-sunod na gabi, inano ko siya, plinay ko siya eh. Siguro nakatulong yung aking play, yung meron pang nag-play sa kanyang iba, ayan. Congrats naman sa kanya, oy. Hindi siya pumunta ngayon eh. Small Lover Amat, sukli later on, ayan. Don't worry, Denver Channel. So, mamumuni ka rin, ayan. Malapit ka na rin naman mag 1K, diba? Ayan. Pang mag-alala, tinutulungan kita sa iyong WH, ayan.
Small lover amat sukli later on from Lilatsky ka na dyan. Ayan. Wow, siguro nagpapahinga siguro muna. Ayan. Pag muni ka na lalabs, Denver, hindi mo kailangan magpahinga. Kailangan mo magtrabaho kay Lolo. Ayan. Kailangan mo na mag-start ng trabaho. Ayan. Kasi sisweldo ka na soon. Ayan. Agoy, ibitin mo na rin yung iba, oy. Ay, sige pala, madam. Ayan. Sibyal, baba ka ng bahay. 200 na lang sa banana house. Sa WH ko, 500 pa lang. 200 na lang. Di ba nakita kita nung isang araw nasa 600 ka na? $200 na lang sa banana house. Ayan, malapit ka na. Okay lang yan, Denver. Ayan. Basta mag-ano ka, mag-silent ka. Sibyal, baba ka ng bahay, lalabs. Sibyal, baba ng bahay. Ayan. Ikaw, ipipin ko sunod. Ayan. Parang ulit. Kang maglalanilmar sa pagtapos ka ng mambanana, mag-ano ka, mag-silent ka. Kasi nakakadagdag din yun ng WH. Ayan. Ayan, si Bial Lalas, baba ka na ng bahay mo. Sana ba tong babaeng to? Sana ba tong babaeng to ay? Hanapin ko na nga lang. Ayan si Biel, oy, nasaan ka na lalab? Ayan, Ada never dating dikit. Ada never dating dikit from small. Ayan na, nagbaba na ng bahay. Ayan, si Biel channel, thanks, balik sa'yo later on from Lilotsky. Ayan, okay, mag-alala labs, nagbabalik yan si Madam Lilotsky. Ayan. Ang ginagawa niya kasi pinapainit niya muna yung dikit niya bago siya magbalik. Ayan. And kaya nga host, kaso isa lang sipi at marami pang kamay na may-ari. Wahaha. Yun lang. Pag nakasilent ka, huwag mong paggamit muna sa iba. Ayan. Sabihin mo, wait lang. Ayan. Ayan, small lover nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Si Bel lang niya kay Bloody Coder kanina, diba? Ako na lang magsusukli sa'yo. Ayan. Salamat sa pagpinos. Ayan. Small lover OTW. Ayan. Ayan si Bial, nagdikit ka kay Bloody Coder, diba? Ayan. Ibigyan kita ng dalawa. Ayan. Hey, Madam Lilotsky, bigyan kita ng dalawa. Nakalimutan ko. Kadaldalan ko. Ay, premier mo pala ito lalab si Bian. Ayan. Nandikit ka to sa'yo si Bian, labing kita ng dalawa. Ayan. Ako din, last. Ayan, sige lang, small lover. Ikaw yung susunod ko. Ayan. Agoy, nakalimutan ako saan. Yung kita ng dalawa, madam. Ayan, may bawa akong gawa. Okay lang, nandyan ka naman eh. Small lover dan full pack. Ayan. From Sibial channel. Ayan.
Ayan, small lover, pabalikan na lang si CBL, nakapin siya lalabs. Parang ulit. Yan, salamat naman sa paharang dyan. Adam Tabor, may glove shout out, Dikit, ayan. Adam, may glove shout out, Adam, ayan. Adam Tabor, ayan. Thank you so much, Adam, for coming. Ayan, palablab yung nakapin mga lalabs. Meron pala siyang premiere. Ayan. Tamsak sa kanyang premiere mga lalabs. Yung nakapin. Ayan, Lilatsky nagbaba ng kanyang bahay mga lalabs. Ayan. Hirapan. Ayan. Ayan, pangalawang dikit ko to sa'yo, CBL. Pangalawang tamsak din. Ayan. Bicol ng Uragon OTW. Ayan. Tamsak na din si Bicol ng Uragon. Ayan. Ayan, Denver Channel nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Ayan, dan ako ng dalawa sa UCBL. Ayan. Tan ko sa aking main. Tamsakan kita uli ng pangatlo. Ayan. Pangatlong tamsak. Naku rin yan si Bicol ng Uragon CBL. Pangalawang ano ko yan, account. Ayan, tikal amugid may love shoutout dan tamsak host. Ayan. Salamat sa patamsak lalabs. Ayan. Ayan, pang-apat na tamsak ko to. Ano sa'yo? CBL. Ayan. Good morning to everyone. Ayan, from Tikal Amugid. Good morning naman dyan, Tikal Amugid. Big love shoutout sa'yo. Ayan. DJ PJ. Ayo. Bicol ng Uragon, ikaw pala yan, no? Sige, nagtamsak lang ako. Sige, lalab, salamat sa patamsak. Salamat sa patamsak dyan, lalabs. Ayan. Ayan, madam, may bago akong gawa. Bigyan kita ng dalawa. Madam Lilatsky, Nilmar, wag ka mo nang umalis, Nilmar, ha? May bago akong gawa. Bigyan kita ng dalawa. Adam Tabor OTW from CBL Channel. Ayan. Patamsak yung nakapin mga lalab sa kanyang premiere. Maluoy na, oy, maluoy. Ayan. Ayan, 8 million in the house. Mag-love shout out, 8 million. Ayan. Small lover, nagbaba ng bahay mga lalabs. Ayan. Ayan, social distancing. Mag-ingat tayong lahat mga lalabs. Kasi meron ngayon bagong virus na naman na kumakalat, yung Omicron na yan.
Ayan, Small Lover nagbaba ng kanyang bahay. May premier guys, salamat. Ay, may premier din pala si Small Lover. Ayan. Ayan, Madam Lelutsky, nasa bahay mo ako. Welcome to the world, baby girl. Ayan. Mabel Esquerdo. Ayan. Adam Tabor dan from Sibyang. Ayan. Tabor, pabalikan na lang si Sibyang. Andan na sa'yo. Ayan. Mabel Esquerdo nagbaba ng bahay. Social distancing it is a kind of consideration with the two. Personality is not combined. Yes, that is social distancing. 1 liter. Yan, Madam Lelutsky, dikit ko to sa'yo. Ang cute naman ng baby na yan. Oy, may Anna, send love shoutout. Hola. Junaski dan full pack support sa'yo from Tikal Amugid. Ayan, Junaski, thank you naman sa pagdikit kay Junaski Lalabs Tikal. Ayan. Ayan, oy, may OTWJ. Ayan, Queen J Mark, mag-love shoutout na loves. Ayan. Queen J Mark, mag-love shoutout. Ayan. Tamsak host from Queen J Mark. Ayan. Salamat naman dyan, Queen J Mark, sa patamsak. Ayan. Kumusta ka na lalabs? Ayan. Oy, may OTW. Ayan. Oy, may OTW from Adam Tabor. Ayan. Adam Tabor nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Queen G Mark nagbaba rin ng kanyang bahay. Ayan. Ayan, Mag-Ray Gaming Zone. How are you, host? Mag-love shout out, Mag-Ray. Thank you so much. I am good, lalabs. Ayan, Mag-Ray nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Odon, mag-love shout out. Odon Demetrial Junior Vlog. Mag-love shout out, host. Ayan. Salamat naman dyan, Odon, sa patamsak. Good morning. Ayan. Huwag kalimutang tamsakan si host, mga lalabs. Ayan. Gwindan to you from Mag-Ray Gaming Zone. Ayan. Patamsak host sa kay Odon. Sige, Odon, wait ng lalabs. Ayan. Adam Tabor dan full pack from Queen J Mark. Ayan. Queen J Mark nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Small Lover nagbaba ng bahay. Oy, may. Ayan. Bia Pick and Mix Vlog. Mag-love shout out sa inyo dyan, host. Ayan. Bia, mag-love shout out. Ayan. May jacket ka na, Bia. Ayan. Bia Pick and Mix Vlog. Ayan. Oy, me done to you from Mag-Ray Gaming Zone. Ayan. Don't worry mga lalab, si Oimi ay legit. Ayan. Nagsusuklian si Oimi kahit hindi siya Pilipino. Ayan. Yan, Mabel Esquerdo nagbaba ng kanyang bahay. Palablab yung aking member na si Junaski. Ayan. Tikal Amugid nagbaba ng kanyang bahay. Mag-Ray Gaming done from Oimi. Ayan. Mag-Ray Gaming Zone done to you from Queen J Mark. Ayan. Mabel done to you from Mag-Ray Gaming Zone. Ayan. Ayan, Mag-Ray done po from Odon Demetrial. Ayan. Queen J Mark nagbaba ng kanyang bahay. Tikal Amugid nagbaba ng bahay. Ayan. Mag-Ray done po ako sa'yo from Odon. Ayan. Odon Demetrial nagbaba ng bahay. Mag-Ray Gaming done connect from Small Lover. Ayan. Tikal Amugid dan full pack. Ayan. Odon done to you from Mag-Ray. Ayan. Queen J Mark nagbaba ng bahay. Ayan. Uy, may nagbaba ng bahay. Lailotski nagbaba ng kanyang bahay, madam. Ayan. Palablab naman yung aking member na si Kino, mga lalas. Binababa ni Nightbot. Ayan. Mag-Ray Gaming done please. Ayan, from Oime. Ayan. Mag-Ray Gaming Zone nagbaba ng bahay. Udo nagbaba ng bahay. Ayan. Small Lover done full pack from Queen J Mark. Ayan. Mabel done from Sibyang. Ayan. Lolo Pet, miglab shout out. Thumbs up, guaps. Ayan. Lolo Pet, miglab shout out. Ayan. Lolo Pet, ang cute naman ang pangalan Lolo Pet. Oy, me already done. We are old friend from Mag-Ray. Thank you so much. Ayan. Parang ulit host from Sibyal channel. Ayan. Dan po sa nakapin host. Ayan, Sibyal, pabalikan si Bia in Picnics Vlog. Ayan. D4J official present, miglab shout out. Hello, host, pwede patamsak sa live lapagan. Ayan. Sige, DJ Lalans. Ayan, Tikal Amugid dan to you from Small Lover. Ayan. Bia Pick and Mix Vlog done. Ayan, from the 4J official.
Queen Gmark nagba ng kanyang bahay. Inom tayo, ayan, lemon tea with honey, ayan. Yan, tama yan sa malamig na, ano. Tapos yung may ubo-ubo, tama yan, ayan. Lolopet, meron ka ng jacket, ba't ka nakahubad? Mega love shoutout po, D4J, ayan. Tikal Amugid nagbaba ng bahay, Queen Gmark, Magre, ayan. Dan pulpak na po sa nakapin sa taas. Ayan, si Biel, balikan mo yung mga dumikit sa'yo, lalabs, ayan. PD, ayan, lulupit PD, ayan. Si Sir PD pa yung lulupit. Si lulupit, oy. Lia Pick and Mix Blanc, ayan, Tikal Amugid, ayan. Magre Gaming, Dan please, ayan. Oy, Magre Gaming is already connected before they told me that you are old friends, okay, ayan. Queen Gmark, ayan, nagbaba ng bahay. Tikal OTW, ayan. Gmark dan to you from Small Lover, Magre Tikal dan to you, ayan, para Magre. Denver Channel, ayan. Lolopet, migalap shoutout naman si ano pala natin ko si Lolopet. Si Lolopet, si Rose pala to, ayan. Kala ko si Sir PD. Ayan, Annalyn dan to you from Magre Gaming Zone, ayan. Inom tayo hot lemon tea with honey, ayan. Sige lang madam, masarap yan, ayan. Para yan sa ano, sa may mga ubo-ubo. Ayan, oy, may anasi nagbaba ng bahay, ayan. Denver Channel nagbaba ng kanyang bahay, ayan. Ayan, Tikal Amugid nagbaba ng bahay. Bia Pick dan Connect from Small Lover, ayan, Bia, ayan. Magre Gaming Sound, Denver dan to you from Magre, ayan. Dan to you po Magre from Bia in Pick Mix Blanc, ayan. May nagbaba ng bahay, Magre dan na po, ayan. Tikal Amugid nagbaba po ng bahay, ayan. Tikal Amugid nagbaba ng bahay. Oy, may dan po from Adam Tabor, ayan. Oy, may connect to Adam Tabor, ayan. Adam nagbaba ng bahay. Tikal dan pulpak, ayan, from Sibial Channel, ayan. Malablab naman si Jonaski mga lalab yung binababa ni Nightbook. Ayan, Magre OTW from Sibial Channel, ayan. Ay, di mag. Sana yung mga nagpapatamsak dyan ng kanilang premiere, ayan. Nawala na. Ayan, Adam dan to you from Magre Gaming Zone, ayan. Ayan, Lailitsky, madam, nagbaba ng kanyang bahay, ayan. Oy, may nagbaba ng bahay, ayan. Nilmar, baba ka ng bahay, Nilmar. Sino unang pumasok si Small Lover mo na pala? Small Lover, baba ka ng bahay. Nasaan na yung premiere mo? Small Lover, may premiere ka? Yan, Madam Lailitsky, dan na ako sa'yo ng 2. Natagalan, oy. Ayan, Madam Lailitsky, nagbawa ng bahay. Oy, Midan Pulpak. From Tikal Amugid, ayan. Magre Gaming Zone nagbaba ng bahay. Tikal dan to you, Shukran Kitir. From Oime, ayan. Lailitsky dan to you from Magre, ayan. Natatak na talaga ang madam, ayan. Naman ako si... Ayan, oy, may nagbaba ng kanyang bahay. Small Lover, magba ka na ng bahay mo, ayan. Para matamsakan yung ano mo, yung premiere. Small Lover. Tapos na ba kayo sa nakapin mga lalabs? Ayan.
Yan, palablab naman yung aking member na si Lloyd. Mga lalag yung binababa ni Nightboot. Ayan. Thank you so much. Ayan. Small Lover, nandyan ka pa? O umalis ka na? Ikaw Odon, ayan. Wala si Small Lover eh. Premier mo ba to Odon? Ayan, isa na lang. Small Lover, nandyan ka pa? Ayan. May premier ka Odon? Wala si Small Lover, umalis na ata. Ayan, si Biel Channel Lalams. Baba mo na kita ha. Ayan. Oh, so ikaw si Android 16. Yes po, ayan. Ako po yan, madam. Yes po, ayan. Huwag na baka malaman ni Lulu. Ayan. Dansokli Magri, ayan. From Denver Channel, ayan. Odon, ano to Odon? Ano to Premier? Premier mo ba to Odon? Hindi naman pala. Dansokli Magri, ayan. Small Lover, nandyan ka pa ba? Dan po sa inyo, Tikal Amugid from Via Pick and Mix Blind. Ayan. Ayan, Odon Dan from Sibial Channel, Odon, ayan. Pabalikan si Sibial Odon, ayan. Dan sa'yo, ano? Odon, ayan. Odon Dan, pabalikan Odon, ayan. Mag-alalay. Ayan, Oime nagbawa ng kanyang bahay, Oime, ayan. Ayan, Odon, nasa bahay mo ako, ayan. Malapit ka na palang mag 2K, Masya Allah, ayan. Odon, ang bilis mo naman, maaabutan mo pa ako, ayan. Masipag atang mong banana, ayan. Odon Dan, full pack na po, ayan. Nilmar, wag ka munang umalis na laba, ayan. Tikal Amugid nagbawa ng kanyang bahay, ayan. Denver Channel, ayan, nagbawa ng kanyang bahay, ayan. Hindi ko to sa'yo, Odon, ha, ayan. Nasa bahay mo ako, Odon. Hinahatching ako eh. Hindi natuloy. Ayan, Bicolana Vlog, nilag shoutout, tamsak host, ayan. Salamat sa patamsak, ayan. Ayan, Odon, dinikit ko na sa'yo to, ayan, nagbakas ako, ayan. At huwag mo lang balikan yun, ayan. Mikasha, may galab shoutout naman dyan, mig alright, mig shoutout to all Miss Bulong at bakit may panguso ang thumbnail mo. Para lahat ko yung ikikis, ayan. Panguso. Ikaw talaga, Mikasha, pasaway ka. Ayan, Bicolana Vlog ng baba ng bahay. Ayan. Ang daming alam. Ayaw mo yan, di ka pa pumapasok, minungusuan na kita, ayan. Ayan, Bicolana ng baba ng bahay, eh. Sibial, Oime, Anasidan, Pulpak from Sibial, ayan. Arch Harmony, naglab shoutout, tamsak sa beauty na hall, ayan. Arch Harmony, salamat naman lalams, ayan. Salamat sa pagbunta, ayan, may jacket ka na, ayan. Mabel Squadro, ayan. Via Pick and Mix Vlog, may shout out, ayan, magkakilala pala kayo, ha? Hindi ko siya nakadikitan kay Mikasha. Kaya pala magkakilala sila, ayan. Bicolana Vlog, ayan, natawa tuloy ako sa iyo, Mikasha, uy, ayan. Magre Gaming Zone, Amat Sukli later on from Madam Lailotsky, ayan. Yan, Sibial Channel, nagbaba ng bahay, palablab yung nakapin, mga lalabs, ayan. Denver OTW, ayan. Denver nagbaba ng bahay, ayan.
Bicolana Vlog dan Pulpak na po. Ayan. Manananggal Vlog, magalag shout out. Nakakatakot oy. May manananggal dito. Ayan. Ayan, Manananggal Vlog. Nagbaba ng bahay. Nagbaba ng bahay. Nakita ko kasi si Mikasha eh. Yan. Lailot si ka na dyan, mini shout out po. Ayan, from Mikasha Kusina. Ayan. Dan Pulpak sa nakapin from Tikal Amugin eh. Dan Tuyo po Bicolana. Ayan. Bicolana Vlog. Dan daw. Ayan. Dyan may official Migalab shout out sa'yo host. Ayan. Ayan, Bicolana Vlog nagbaba ng bahay. Ayan. Denver Channel nagbaba ng kanyang bahay. Manananggal. Ayan. Dan tamsak sa'yo. Ayan. Ayan mga lalas, huwag kalimutang tamsakan si host. Ayan. Manananggal nagbaba ng bahay. Uy. Ha, manananggal. Hala, ba't may manananggal dito? Manananggal yan ng ano? Manananggal, oy. Yan, Miguel Love shot po sa inyong lahat from Bia Pick and Mix Vlog. Ayan. Nelmar Channel dating dikit. Nagtamsak lang ako from Sibial Channel. Ayan. Oy, may anasi nagbaba ng bahay. Mikasha Kusin, sinigawan na kita full blast using megaphone. Ayan, oy, may nagbaba ng kanyang bahay. Oy, Mikasha. Sibial Channel nagbaba ng bahay. Ayan. Uy, may nagbaba ng bahay. Ay. Sibial Channel dan from Mabel. Ayan. Manananggal Vlog nagbaba ng bahay. Ayan. Di mo nabasa, Ailins, kaya di natuloy hatching mo. Pinasa mo ito. Ayan, ingay ko eh. Ayan, Mabilis Square doon nagbaba ng bahay eh. Salamat Mabildan din ako sa iyo. Ayan. From Sibial Channel. Ayan. Tapos na ako kay Odon sa nakapin. Ayan. Odon, pabalikan si Arts Harmony dan sa'yo. Ayan. Bicolana Vlog nagbaba ng bahay. Ayan. Arts Harmony nagbaba ng bahay. Nelmar Channel dan na po from Tikal Amugin. Ayan. Alright, from Mikasha. Ayan. Nasa work ka na, Mikasha. Ayan. Arts OTW from Sibian. Ayan. Palahubog. 1020. Ayan. Sino may 1020 dyan kay Palahubog? Ayan. Palitin daw. Ayan. Mabilis ko yan doon nagbaba ng bahay. Ayan. Ay, may nagbaba ng bahay. Ayan. GM Vlog. Nagalab shoutout naman dyan. Lalabs. GM Vlog. Ayan. Share community po. Ayan. Salamat po sa pa-share dyan. GM Vlog. Thank you so much sa iyong always supporting to me. Thank you so much, Lalab. Ayan. Palain ka ng Diyos. Ayan. JM Vlog, thank you so much. Manananggal Vlog, nagbaba ng bahay. Tapos na ba kayo kay Udon, mga lalams? Nelmar. Sana ba si si Mikasha, oy. Ay, Linsky, ako ang humatching. Muntik nang lumipad ang dapat lumipad. Kuwala, may ganang shoutout. Hello. Kuwala. Ay. Oh, I'm sorry, Kuwala. I-delete your... Ala, Kuwala. Hindi ako nag-delete niyan. Si Nightbot. I'm sorry. Ano bang ginawa mo, Kuwala? I don't know that one, Kuwala. I'm so sorry. Ayan. Hoy, Mikasha. Mikasha, ayan. Hindi ako nag-delete niya na si Nightbot. Ayan. O, doon baba ka ng bahay, lalaba. Yan ka muna sa baba. Nilmar, dito lang kita sa baba. Dikitan dalawa, Nilmar. Ayan. Boy mukbang tapos na sa'yo. Ayan.
Sorry naman kay bakit siya dinilit ni ni Nightbot. Koala so want to dance, stop spamming emotes. Ayan. Kilala mo si Koala, Mikasha. Ayan. Dinilit siya ni Nightbot. Sa Bial bahay. Ayan. Mikasha, ginamitan na kita ng megaphone. Ayan. Sana all host may bagong ninja. Ayan. Ibaba ka ng bahay dyan. Denver channel. Ayan. Hala, grabe, nagdi-delete ng message si host. Hindi ako. Nakita mo si Nightbot. Kawawa naman yun, oy. Paano ba yun maibalik? Hindi ako ang nag-delete, Mikasha. Si Nightbot. Hindi ako si Nightbot may gawa, hindi ako. Mabildan pulpak from Tikal Amugid. Ayan. Mikasha kusindan please from Oimi. Ayan. Mikasha pabalikan si Oimi. Ayan. Ayan, bigyan kita ng dalawa Nilmar. Ayan, Nilmar. Oo naman ate, Lailotsky ka nandyan, we. Ayan. Iwan ko bakit ginawa ni Nightbot yun. Matya ng bubura. Sabi ni Nightbot, spam daw. Ang bastos na delete. Uy, kawawa naman yun, uy. Hindi ko alam yun. Si Nightbot. Si Nightbot bastos to. Kawawa naman yung tao dyan. Akala niya, akala nang dinilit ko, eh. Ayan, dyan may official ng baba ng bahay. Ayan. 5 second lang naman yun. Sana di nagtampo. Kawawa naman yun si Koala, oy. Baka ako nun, unsub, oy. Nakadikitan ko yun, eh. Sana bumalik siya, ayan. Nightbot pasaway to. Ayan, si Bial channel ang baba ng kanyang bahay. Ayan. Ano ba yan si Nightbot Idol? Hindi pala tayo ang may gawa niyan. Ayan. Hindi tayo may gawa niyan, Bia. Ayan. Si Nightbot ang may kasalanan. Hindi siguro Nightbot gusto yung sinabi niya sa akin. Pero nakita ko naghilo lang naman siya. Ayan, Mamita Miglab, shout out. Tamsak ho, salamat sa patamsak, Mamita. Ayan. Iwala kayo masyado kay Nightbot, spy yan ni Lolo. Magkamag-anak sila. Magkamag-anak pala sila. Ayan, Lailotsky ka na dyan, dan na po from Tikal Amugid. Ayan. Harmony of God, dan po from Manananggal. Ayan. Mamita, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Host out na ako, lubat na. Sipi ko ba host, God bless. Ayan. Sige, si Bial channel, ingat ka lalabs. Ayan. Spy yata yan ni Lolo pala. Ayan. Siguro spy nga. Kawawa naman yun si Koala. Uy. Sana bumalik siya. Ito si pasaway. Ano ba yun? Nawala, uy. Ayan, Mamita nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Mikasha dan from Mamita. Ayan. Ay, Mikasha, balikan mo yung dumikit si Jen Lalams. Ayan. Mikasha dan tuyo from Oime. Ayan. Oime anasi sukli dan tuyo. Ayan, from Mikasha. Ayan. Si Bial tamsak sa premier mo at dikit na sukli from Arch Harmony. Ayan. Oime nagbaba ng bahay. Ayan.
Kim Bambam dan po from Tikal Amugid, ayan. Salamat Tikal Amugid, ayan. ALS din yan si Kino Bambam, yung aking member, ayan. Hindi na nagbalik yun, no, kasi nga dinilit siya, Baka akala niya ako ang nag-delete sa kanya, uy. Ayan, mamita nagbaba ng bahay, ayan. Tikal Amugid, mas balik sa'yo later on from Lailitsky ka na dyan, ayan. Ayan, palablab naman si Lloyd, yung aking member mga ladang, ayan. Dan pulwas po sa inyo, may Kasha Kusin from Bia, ayan. Natakot si Nightbot kay Koala, Koala. Ayan, Lailitsky nagbaba ng kanyang bahay si Madam, ayan. Arch Harmony nagbaba ng bahay, Oime, ayan. Manananggal nagbaba ng bahay, ayan. Queen G-Mark nagbaba ng bahay, ayan. Si Nightbot may kasalanan, hindi si host, ayan. Hindi ko kasi nakita yung isang message niya eh. Yung isa lang nag-hi lang siya. Ayan, umalis na ata si Mikasha. Bia, mamaya magbaba ka ng ba, ikaw sunod ah. Bia, ayan. Ayan, mamita nagbaba ng kanyang bahay, ayan. Arch Harmony dan pulpak from Queen G-Mark, ayan. Queen G-Mark nagbaba ng bahay, ayan. Oimi nagbaba ng kanyang bahay, ayan. Bilis Adventure Channel dan Tamsak Host, ayan. Nagalab shoutout dyan. Bilis Adventure, ayan. Arch Harmony dan pulpak from Queen G-Mark, ayan. Mabel Squidro, tapos na sa'yo kapatid from Arch Harmony, ayan. Arch Harmony nagbaba ng kanyang bahay, ayan. Jonaski nagbaba ng bahay, si Nightbot pala, ayan. Bia Pick in Mix Vlog, thanks, dikit pa din naka super glue, ayan. From Mikasha, ayan. Lailitsky nagbaba ng bahay, Belen Adventure nagbaba ng kanyang bahay, ayan. Queen G-Mark nagbaba ng bahay, ayan. Queen bahay mo from Arch Harmony, ayan. Kim Kat PH, hi, magalab shoutout, Kim Kat, ayan. Kim Kat PH nagbaba ng bahay, ayan. Harmony of God dan from Mamita, ayan. Harmony, pabalikan si Mamita dan sa'yo, ayan. Kim Kat dan, ayan. Kim Kat, pabalikan si Mamita, ayan. Yan, Nilmar, malapit ka na palang mag 1K lalabs. Nilmar, kunting kimbot na lang. Kunting kimbot na lang, Nilmar, ayan. Nagsukli lang ako, husbulong, ayan, from Mikasha, ayan. Ayan, Bilis Adventure Channel, ayan, nagbaba ng bahay, ayan. Ayan, Mary Jo sa Miglab, shoutout, Madam Jan naman, uy. Tamsak host, ayan. Salamat po sa patamsak, ayan. Ayan, nandyan si Mary Jo, salamat po sa pagpunta, ayan. Ayan, Mabilis Squerdo, ayan, nagbaba ng bahay. Magandang buhay from Mary Josa. Pungaos, kaso si Lolo, maya-maya ang lagas ni Lolo. Maya ang lagas niya, alas 3. Ayan, Mary Josa, nagbaba ng bahay, ayan. Kita ko banana ni Manananggal ang laki. Ang laki ng bahay. Dan na po, ayan. Si Manananggal ang laki ng kanyang banana. Sana all malaki ang banana. Ayan. Ayan, Nilmar. 28. Dalawa na yung nadikit ko sa'yo, Nilmar. Mamita nagbawa ng bahay. Ayan. Bilis Adventure Channel, nagbaba ng kanyang bahay. Bells Pasukli, Mamita, ayan.
Sana si Mary Josa, ayan. Bia and Pick, nandyan ka pa? Bia and Pick lalabs, ayan. Bia and Pick. Huwag mo sanang iisipin na pagpagod na to. Tila ko apurado pero sa'yo ano ba ako gusto ko lang kasi nakasigurado. Matagal na panahon na kitang balak tanungin. Napakasapat Okay, Oime, just wait, Oime. Ayan, Oime, ayan. ang dapat kong gawin. Bukod sa araw-araw kitang dapat mahalin. Pero huwag mag-alala kasi hindi ako Arch Harmony, nagsukli ako doon sa pinagbakas mo pang 11 sab ako, ayan. Si Arch Harmony, maliit pa pala bahay niya. Arch Harmony, 11 sab ako. Sana ba siya? Napin ko nga yung bahay niya. Nasaan na yun siya, ayan. Kuwala, bumalik na siya sa eucalyptus tree at natutulog 20 hours. Lagot ka, night boat. Hindi na bumalik yun. Nagtampo na ata. Ayan, mabilidikit dan po from Billy's Adventure. Ayan. Ayan, Madam Mary JB Vlog, nasa bahay mo po ako. Bin po kita ng dalawa, Mary Josa. Yan, ganda naman, uy. Dala-dala lang tayo lalaps at nagtitipid si host. Baka ninja niya yun, Miss Bulong. Ayan. Baka nga. Ayan, medyo sa pasok puro pamamamita. Ayan. Magbakas ka dyan, ano. Mamita, nagbabalik yan si Mary Josa. Ayan, nag-LS din yan. Billy's Adventure Channel, ang baba ng bahay. Ayan. Hoy, may nagbaba ng bahay. Kim Cat PH. Ayan. Mamita dan pulpak na po pramtikal amugid. Ayan. Ayan, palablab yung aking member na si Jonaski. Ayan. Tikal bahay para mamita. Ayan. Madam Lailotski nagbaba ng bahay. Mamita. Ayan. Hoy, may nagbaba ng bahay. Ayan. Mahal sa'yo. Ayan. Ayan, Bia and Pick in Mix Vlog. Ayan, tinatawag kita kanina. Mamaya-maya lalaga, wait lang. Tapusin mo natin si Mary Josa. Ayan. Ayan, salamat po sa pagbitay. Ayan, walang anuman po kasi binibitay mo din naman ako eh. Ayan. Ayan, Queen G Mark nagbaba ng bahay. Ayan. Bia, ikaw ang susunod ko, Bia. Huwag kang umalis. Ayan. Queen G Mark nagbaba ng bahay. Ayan. KitKat dan na po from Tikal Amugid. Ayan. Bia dan from Mamita. Ayan. Hoy, may nagbaba ng bahay. Ayan. Dan at Mamita pabalik po from Mary Josa. Ayan. Mamita dan po, ayan, from Tikal Amugid, ayan. Kim Cat PH dan Pulpak from Queen G Mark, ayan. Hoy, may nagbaba ng bahay, ayan. Bia Pick Pasukli po from Mamita, ayan. Cory Kane, may shout out. Hello po, madam, ayan. Cory Kane, ayan. Meron ka ng jacket, Cory Kane, ayan.
Shout out po, ayan. Ayan. Dan J. Mark Queen from Mary Josa, ayan. Dan na po sa nakapin from Tikal Amugid, ayan. Denver Channel, nagbaba ng bahay, ayan. Cory Kane Yahoo, ay may jacket ka na, uy, ayan. Oh, may jacket ka na, Cory, bakit nakaubad ka pa rin, ayan. Dating dikit Dailotsky from Mary Josa, ayan. Magandang umaga, Madam Host, ayan. Alam, bakit nakaputi ka pa rin? Meron ka ng jacket, Cory, ayan. Nilmar Dan Tamsak Host from Tikal Amugid, ayan. Mary Josa, kanina pa ako dan sa'yo. Salamat sa sukli from Mamita, ayan. Dating dikit Denver, tamsak na lang from Mary Josa, ayan. Yahoo from Cory Kane, ayan. Tikal Amugid, ayan, nagbaba ng bahay. Ayan, Jocelyn Ciudad, good morning, host, tamsak dan, ayan. Ayan, Jocelyn, meron ka na pong jacket. Salamat sa pagpunta lalang, ayan. Cory Kane, nagbaba ng bahay, ayan. Queen J. Mark, nagbaba ng bahay. Salamat po, Madam, po sa Ayan, Tigal Amugid Dan Sukli from Mamita, ayan. Mary Josa Dan Pulpak, ayan. Cory, nagbaba ng bahay, ayan. Jocelyn Ciudad, nakasupport. Nakabit araw. Cory Kane Dan Pulpak from Queen J. Mark, ayan. Mamita nagbaba ng bahay, Queen J. Mark nagbaba ng bahay, ayan. Yun pala, blab naman yung aking member na si Jonaski, ayan. Cory Kane Dan Pulpak na po from Tikal Amugid, ayan. Dan at Tikal Amugid 785 ako sa bahay mo, ayan. Dan akong dalawa sa'yo, Madam Mary Josa, ayan. Hindi naman kasi madami yung aking ninja, ayan. Matatagpuan. Dan Tikal, ayan. Ay, natatanaw. Via Pick and Mix, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Salamat sa package for you later on from Lailotsky Vlog, ayan. Lailotsky ka na dyan, way pala, ayan. Ayan, bili muna ako ng almusal. Sige lang din, Bear, ayan. Salamat na lang, bumili ka na, ayan. Like ka na lang bumibili, Denver, di ka nagluluto dyan, uy. Via Pick pasukli from Mamita, ayan. Yan, Mamita, pulpak na po sa'yo from Jocelyn Ciudad, ayan. Bia, baba ka ng bahay, Bia. Dan to you, Bell Travels, ayan. Mary Josa Dan na po from Tikal Amugid. Yan, di ko na ng uragon, palablab naman, patamsak mga lalams, ayan. Bia, baba ka na ng bahay, Bia, ayan. Bia, maguma ka na ng bahay mo. Bia Pick. Ayan, nagbaba na siya ng bahay niya. Nagbaba muna po kita, Madam Mary Josa. Mamita. Sa gabi araw. Yan, Jocelyn Ciudad Dan Sukli from Mamita, ayan. Tikal OTW from Adam Tabor, ayan.
Adam nagbaba ng bahay. Ayan. Queen G Mark, okay na po from Hurricane. Ayan. Hurricane nagbaba ng bahay. Ayan. Madam Lelotsky nagbaba ng bahay. Ayan. Gawa ka ng maraming ninja host. Higilalabs Denver. Ayan, tigal ang mga nagawa ng bahay. Ayan. Higilalabs sa D-off. Ayan. Tigal ang mga nagawa ng bahay. Ayan. Bia, ayan, nagbaba ng bahay. Nakapin. Pasok lipo sa nakapin, Bia, from Mamita. Ayan. Ayan, Bia, pasok lian si Mamita dan sa'yo. Ayan. Mamita, thanks from Jocelyn Ciudad. Ayan. Ayan, thank you so much naman dyan, Bia. Ayan. Salamat dyan sa pamember naman, Bia Lalams. Ayan. Thank you so much, Bia. Salamat naman dyan sa aking new member. Ayan. Salamat, Bia Lalams. Ayan. Yan, salamat sa aking new member dyan na si Bia. Ayan. Ikalamogid yan ang baba ng bahay. Ayan. Pasok lipo sa nakapin, Bia from Mamita. Ayan. Mamita, thanks from Jocelyn Ciudad. Ayan. Queen G Mark nagbaba ng bahay. Ayan. Jocelyn Ciudad. Ayan. Mamita nagbaba ng bahay. Ayan. Bia, thank you so much. Ayan. Hoy, may nagbaba ng bahay. Ayan. G Mark dan na po. Ayan. Yung punta ko sa bahay mo, Bia. Wait lang. Ayan, malito pala bahay nito. Ayan. Sige, Bia, bigyan kita ng 5. Ayan. Titingnan ko yung aking main kung dikit. Ayan, dan tuyo po Mamita from Villa Pick and Mix Vlog. Ayan. Ayan, oy, may nagbaba ng bahay. Hello my friend, how are you? From Cooking with Sapia. Ayan. Tikal amogid, okay na po boss. Ayan. Ayan, Bia, dati pala akong dikit sa'yo, Bia. Ayan. Maraming salamat po sa inyong lahat dyan, host. Ayan. Ayan, Palski Vlog, official tamsak dan host. Ayan. Felski, ayan. May jacket ka na, Felski. Thank you for coming, Lalams. Ayan. Lailutski nagbaba ng bahay. Cooking with Sapia nagbaba ng bahay. Ayan. Ayan, palablab naman yung aking member na si Kino mga lalay. Yung binababa ni Nightboot. Ayan. Thank you host from Pelski Vlog Official. Ayan. Ayan, Mamita Cooking with Sapia Dan. Ayan, from Mamita. Ayan. Hoy, may nagbaba ng bahay. Ayan. Huwag kalimutan yung aking member na si Bloody Coder mga lalabs. Yung binababa ni Nightboot. Ayan. Haniko and Baniko Benz. Ayan. Tamsak sis host. Ayan. May jacket ka na, Haniko and Baniko. Ayan. Salamat lalabs. Ayan, meron ka ng jacket pero nakaubad ka pa rin. Ayan.
Oy, may just wait. Be patient, okay? Ayan, Bia, nasa bahay mo ako. Nakadikit na yung aking main. Ayun, nagbakas ako doon. Ayan. Ayan, mamita, cooking pasukli. Ayan. Oy, me, please, my girl, please. Ayan. Yes, oy, me, just wait. Ayan. Bigyan kita ng 5, ano, Bia? Unang dikit ko sa'yo, anong Bia? Tamsak bakas na nakapinos, dating dikit, thanks, ayan. From Pelski Blanc, ayan. Ayan, Bia, unang dikit ko. Mas wag niyo po ako ipin, salamat. From Mamita, bakit? Mamita. Mamaya po lala, wait lang. Hi sis and Bia Pick shout out from Haniko and Baniko, ayan. Bia Pick and Mix Vlog dan from Oime, ayan. Bia, pabalikan yung dumikit sa'yo, Bia, ayan. Ayaw ko po, haha. Wait lang, Mamita. Tapusin ko lang si Bia, ayan. Ayan yung unang lang, yung may bakas ako, yung pangalo hindi na ako magbakas, ha. Pangatlo, pangapat, panglima, ayan. Ayan, dan Toyot Lloyd Johnson. Ayan, salamat Bia sa pagdikit kay Lloyd. Ayan, malaki na bahay niya ni Lloyd. Oh, ang bait talaga ni Madam Host. Ayan, from Corikin. Ayan, tamsak host. Ayan, ayan, Madam Mary GB. Ayan, salamat sa patamsak po. Ayan, nangingisda na po ako dito sa baba, haha. Hanik ko, ayan, nagbuba ng bahay. Ayan, Bia, ayan. Bia, pasukli na lang si Cooking with Zapia, ayan. Ayan, Madam Mary GB, kanina nagpunta ka na po, di ba? Ikaw ba yung pinin ko? Alam ko, ikaw yun. Sino naman tong ibang lahi? Hi, ayan. Hi, ayan, glove shout out. May pumasok na ibang lahi. Assalamualaikum lalabs. Hi, hello, ayan. What is your name? What is your name? Ayan. Shuisma, ayan. Cooking pasukli po para Mamita, ayan. Tamsak ng marami sa inyo, ayan. Maraming salamat. How are you? I am good, ayan. Mashallah, thank you for coming, ayan. Saint Patrick, patamsak naman po sa premiere, ayan. Sige, okay, salamat po, ayan. Sige, patamsakan natin, huwag kang umalis dyan, ayan. Tapusin ko lang si Bia, ayan. Dalawa, ayan. Hindi ko na alam ilan na ba nadikit ko sa'yo, Bia. Ito na nabilang. Kuya Jong, congratulations, Miguel, shoutout. Hustusukin mo, pag-check naman ng title ko nung tama po. Alam ko, muli ka na. Kuya Jong, mabruk. Ayan. Congrats naman sa'yo.
Kuya Jong. Ayan, Chabix, mega love shout out. Ayan, Chabix. Chabix, mega love shout out. Thank you so much. Salamat sa patamsak. Ayan. Ayan, oy, may nagbaba ng bahay. Pwede po ba magtanong, host? Ano yung tatanungin mo, Chabix? Ayan. Hindi, magtanong ka na. Ano ba yun? Nakakatakot naman yung tanong mo. Ayan, oy, may nagbaba ng bahay. Ayan, Pelski nagbaba ng bahay. Ayan. Dan Pulpak Junaski, pasukli na lang idol. Thanks. Ayan. Ayan, premier co-host, mention lang po. Ayan. Sige, Kuya Jung, wait lang. Tapusin ko lang si Bia. Bia pick. Tapusin ko lang si Bia. Hehehe. Ayan, Chabix, sabihin mo na lalabs. Ayan. Sinususpense mo ako eh. Gawin ko na tong 20 Bia. Ayan, 16 ka na. Ano po kaya dahilan ng ano? Anong dahilan? Ano ba yun, oy? Anong dahilan ng ano? Cooking with Sapia. Ayan. Cooking with Sapia, nagbaba ng bahay. Dan dikit po Ricken. Ayan. From Bia. Ayan. Please my girl, please. Ayan. Jocelyn Chunad, yes, I may just wait. Ayan, gawin ko lang tong 20 si Bia. Ayan, 620. Ayan, Jocelyn, nagbaba ng bahay. Mamita dan from Haniko. Ayan, Bia pick mix dan please. Ayan, Bia connect to Oime. Ayan, nag-ilas ako, host ako pero nasit sa premier tas naghang siya loading. Ayan, mali yung nagawa mo. May napindot ka nun, Chabix. Ayan. Naghang, wala na yun. Ulitin mo na lang. Sayang lang kung naghang. Wala na yun, lalabs. Ulitin mo na lang. Baka hinang na ni Lulo yun. Ayan. Okay, host. Ayan. TPL, ayan. Mega love shoutout TPL, ayan. Sino ba si TPL host? Ayan. Ayan, may jacket ka ng TPL, ayan. Ulitin mo na lang yung lalabs kasi wala na yun, ayan. Ilan ka na, Bia? Ayan. Ayan, nag-20 ka na, Bia. Ayan, Bia, nag-21 ka na. Ayan. Iwan ko kung ilan yung nag-ticket ko sa'yo. Hindi ko na binilang. Ayan, dan sa nakapin. Ayan. Pelski vlog dan. Ayan, dan to yung Mamita and Bubo. Thanks. Ayan. Dan sa nakapin from Chabix. Ayan. Kuya Jong, ayan, papunta na ako sa'yo. Tinapos ko lang si Bia. DJ Dance Remix. Dan tamsak mo sa dating digit Haniko. Ayan. Lailotski. Ayan, mega love shoutout. OTW. Ayan, Relin. Miss Nisan, mega love shoutout. Hi host. Ayan.
Hurricane nagbaba ng bahay. Ayan. Yan, Cooking with Sophia nagbaba ng bahay. Ayan. Malablab naman yung aking member na si Lloyd, mga lalabs. Ayan. Ikal Amugid, ayan. Dan from Honey. Honey ko and Bunny ko. Ayan. Chabix Dan, ayan. Nani Selva, naglab shout out. Ayan. Kung saan na lang ako nang isda idol. Ayan. Cooking with Sophia Dan na po eh. Kuya Jong, nasaan ka na Kuya Jong? Isa na pala si ano kanina, si Mamita ba yun? Kuya Jong, ano si Kuya Jong? Speedwell Megalab shout out, tusok kita manay, ayan. Salamat po sa patusok dyan, Speedwell, ayan. Mamita nagbaba ng bahay, ayan. Wimi nagbaba ng bahay, ayan. Maray na aga host, ayan. Ayan, maray na aga sa imo, Speedwell vlog, ayan. Ayan, Nani Silva nagbaba ng bahay, thank you, Oime, ayan. From Bia in Bia, yan Bia. Nasaan na ba si Mamita? Kakarot, pasukli, kakarot. Mamita, nasaan ka na? Thank you, Oime, ayan. Kuya Jong. Saan na ba si Kuya Jong? Bia Pick Mix, ayan. Oime, this one Bia is already connected to you, ayan. Cooking with Sophia, okay na po from Hurricane. Iwan lang po ng bakas from Relinis Nissan, ayan. Mas bakit mo ako hinahanap? Ipipin kita ay? Ayaw mo ipin? Mamita. Ayaw mo bang ipin, uy? Kung ayaw mong ipin, iba na lang, ayan. Si Kuya Jong, nasaan na si Kuya Jong? Ayaw ko po, oh. Sige lang, sige. Kung ayaw mo, hindi nga. Ayan, Billy's Adventure Channel, ang baba ng bahay. Chabix, Dan to you idol, pasukli na lang, thanks from Pelski Vlog Official, ayan. Iwa lang po ng bakas from Relinis Nissan, ayan. Hurricane Dan from Oime, ayan. Mamita, ayan, from Billy's Adventure, ayan. Masarap mang isda sa Pacific Ocean, host, malaki banana, hihi. Ikala mo ginay. Iwan lang po ng bakas para marilin, ayan. Honey ko and Bunny ko, ayan. Host, please, parang awa mo na, huwag mo ako ipina. Hoy, nasa na yung bahay mo? Mamita. Mamita, oy. Kuya Jong, nasaan ka na, Kuya Jong? Hanapin ko na nga lang yung bahay niya, oy. Malis na ata. Yan, tamsakan ko si Kuya Jong. Wow, mashallah. Monetize na si Kuya Jong, mashallah. Umalis na ata siya.
Lay, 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 lay. Dan to yung Oime, ayan. Makulit to si Oime, ipin na muna nga natin para aglit ko lang to ipin para tumahimik, hindi siya magtampo, ayan. Oime, okay, drop your link. Wait lang, Bia, ba mo na kita lalams, ayan. Para manahimik na to. Ayoko may nagtatampo. Tapos ipin mo na yan, kanina pa yan. Ayan, pinin ko na mamita, uy. Ayoko magtampo si Oime, uy. Ayan, Oime. Kasi pag pinin mo yun si Oime, mananahimik na yan. Ayan, Hurricane Dan please from Oime, ayan. Ayan, Nani Selva ng baba ng bahay, iniwan po ng bakas from Rilin, ay. Bia Pik Syukran Kitir from Oime, ayan. Sikal Amuhi ng baba ng bahay. Ayan, naulit ko tuloy yung binasa ko. Ayan, Tikal Dan from Cooking with Zapia, ayan. Palablab naman yung aking member mga lalabs na si Jonaski, ayan. Yung binababa ni Nightbot, ayan. Iyak yan, idol. Bigyan natin ng maraming saging po. Malaki na yung bahay niya ni Oime, oy. Mansyon na yung bahay niya lalabs, ayan. Tikal Dan from Cooking with Zapia, ayan. Ayan, Lailotski Madam nagbaba ng bahay, ayan. Oime Dan na po from Tikal Amugid, ayan. Oime connect to Tikal Amugid, ayan. Ayan, Mamita Dan Sukli po from Speedwell, ayan. Cooking with Zapia, ayan. Iwa lang po ng bakas from Relinis Nissan, ayan. Speedwell nagbaba ng bahay, ayan. Belsky Vlog nagbaba ng bahay, ayan. Dan Pulpak Idol from Speedwell Vlog, ayan. Palabla naman yung aking member mga lalat na si Kino, ayan. Yung binababa ni Nightbot, ayan. Ayan, Madam Lerotsky nagbaba ng bahay, ayan. Iwa lang po ng bakas from Relinis Nissan, ayan. Speedwell Vlog nagbaba ng bahay, ayan. Tikal Dan Tuyo from Oime, ayan. Speedwell Traffic yan, wala pa dito sa bahay ko from Mamita, ayan. Speedwell Dan Pulpak na po from Tikal Amugid, ayan. Cooking with Zapia, ayan, nagbaba ng bahay, ayan. Dan na po sa inyo Speedwell Vlog from Bia, ayan. Iwa lang po ng bakas from Relinis Nissan, ayan. Ayan, huwag kalimutan yung aking member na si Vladi Coder mga lalaw, ayan. Antayin mo lang Ma'am Mamita from Speedwell, ayan. Bilis Adventure Dan na po, ayan. Congratulations Kuya Jong, ayan. Monica na Kuya Jong, mashallah, mashallah, ayan. Kuya Jong, I'm happy for you, ayan. Sa iyong paghihirap, ayan. Na-reach mo na rin yung talagang hinahangad mo, ayan. Speedwell, salamat from Mamita, ayan. Lailotski naggawa ng bahay, nanood na si Lolo, ayan, Mamita. Lagi naman nanonood si Lolo, eh. Mamaya mga ngain na yun, ayan. Iwan lang po ng bakas from Rilin, ayan. Haniko and Baniko, ayan, nagawa ng bahay, ayan. Belsky Vlog Dan Toyo from Syukran Kitir, ayan, from Oime, ayan.
Nani Silva, ayan, nagbaba ng bahay. Ayan. Madam Lailutsky, nagbaba ng bahay. Ayan. Palablab naman yung aking member na si Lloyd mga lalams. Ayan. Dan sa nakapin host. Ayan. Oy, may connect to Pelski vlog. Ayan. Ayan, nagsusuklihan si Oy, may mga lalams. Legit yan. Ayan, iwan lang po ng bakas. Parang Brilliant Miss Nissan. Ayan. Mamita nagbaba ng bahay. Ayan. Cooking with Sapia nagbaba ng bahay. Ayan. Tamsak host from Bisdako. Ayan. Nani Silva nagbaba ng bahay. Ayan. Oy, men. Ayan. Iwan lang po ng bakas from Relay. Ayan. Lailutsky ka na dyan nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Palablab po host. Ayan. Sige, Bisdako. Ayan. Magbaba ka na ng bahay mo dyan. Ayan. Pwede magdikitan pero distancing pa rin. Ayan. Active naman si COVID, baka magkawaan tayo, haha. Basta ingat tayo mga guys. Ayan. Thanks ho sa support. Ayan, from Pelski Vlog. Ayan. Rilin, iwan lang po ng bakas. Ayan. Patusok. Ayan, dala ba kayo kay Umi mga lalams? Ayan. Punta tayo kay ano. Pelski. Sino ba si social distancing. While social distancing it is a kind of consideration with the two personality is not combined. Yes, that is social distancing. 1 liter. Ayan, bisda ko just week lala ba? Okay. Tapusin muna natin si Pelski. Ayan. Tingnan ko kung nakadikit ako sa main ko, Pelski. Ayan, Bakukuk. Migalab shout out, Bakukuk. Ayan. Thumbs up. Ayan. Salamat sa patamsak dyan, Bakukuk. Ayan. Oime, ayan. Thank you so much, Oime. Ayan. Ayan, Pelski, nasa bahay mo ako. Ayan. What is social distancing? What is social distancing? What is social distancing? 1 liter distance. Sa bahay mo ako, Pelski. Ayan. Unang dikit sa'yo. Ayan. Dan to yung Rilin Miss Nissan from Bia. Ayan. Ayan, iwan lang po ng bakas from Rilin. Ayan, Rilin Miss Nissan dan na pong practical amungin. Ayan. Ayan, Pelski, binita ng dalawa. Ayan, unang dikit. Ang ikli ng video mo. Social distancing it is a kind of consideration with the two personality is not combined. Yes, that is social distancing. 1 liter. Thank you so much, host. Walang naman lalang. Ayan. Parang ho, salamat sa paharang dyan. Ayan. Ayan, Pelski Vlog, syukuran from Oime. Ayan. Iwan lang po ng bakas from Rilin. Ayan. Rilin, may bakas ako dun sa bahay mo. Hugas ako pinggan. Hihi. Ayan. Hindi lang maghugas sila ng pinggan dyan. Rilin, napakabait naman. Oy, minsan lang si Tikal Amugid ba ay lalaki? Minsan lang kasi maghugas ng pinggan ang mga lalaki. Mga tamad. Kalimitan naghugas mga babae. Rilindan sa'yo kalimbang ul. Ayan. Parang bisdako. Ayan.
Ayan, dan sa nakapin. Opo, host boy ako cooking vlog kasi ako eh. Ayan. Ayan, napakasipag naman. Bira lang kasi sa lalaki ang naghugas ng pinggan, oy. Dan sa nakapin, ayan, Pilski Vlog official, pabalikan na lang si Bia, ayan. Dan na sa'yo, ayan. Yawan lang po ng bakas parang brilin, ayan. Ayan, ano, Bia, araw kitang i-play ha, para sa WH mo, ayan. Iwan lang po ng bakas, ayan. Nisnisan dan please from Oime, ayan. Cory Kane lang baba ng bahay, ayan. Ikalamugi nagbaba ng bahay, ayan. Nakapindan, ayan. Cooking with Sophia nagbaba ng kanyang bahay, ayan. Yan, Pilski Vlog, pabalikan yung mga dumikit sa'yo, ayan. Dan na po sa nakapin from Tikal Amugin, ayan. Linis nisan dan please from Oime, ayan. Rilin, pabalikan na lang si Oime dan sa'yo, ayan. Iwan lang po ng bakas from Rilin nisan, ayan. Yan, Tikal Amugin ng baba ng bahay, ayan. Cooking with Sophia nagbaba ng kanyang bahay, ayan. Ayan, Pilski Vlog okay na from Cory Kane, ayan. Mama Donna TV, nagalab shoutout Mama Donna, ayan. Kumusta ka na Mama Donna, ayan. Nagbaba ng kanyang bahay si Mama Donna, ayan. Cory Kane, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Dan thumbs up from Mama Donna, ayan. Salamat po sa pa-thumbs up, ayan. Okay, with Sophia nagbaba ng kanyang bahay. Cory Kane, ayan. Yan si Cory Kane, ano? Ang laki ng bahay. Nakatago. Cory Kane, nakatago yung bahay mo. Nasa bahay mo ako, Cory Kane, ayan. Curious lang ako sa pangalan mo, ayan. Dito ko sa bahay mo may harang, ayan. Thank you sa lahat na dumigit sa akin. Babalikan ko kayo. Thank you ho sa papin, ayan. Nang ano man lalang, ayan. Mabuti naman po tuloy ang buhay, ayan. Para Mama Donna, ayan. Cory Kane, connect to Oime, ayan. Iwan lang po ng bakas para Marilyn, ayan. Ayan, Katioy. Sana si Kuya Jong, thank you so much naman dyan, Kuya Jong, ayan. Sana yung bahay mo, Kuya Jong. Ipin ko muna si Kuya Jong, tapos ikaw na sumunod, ano, Tikal Amugida, ayan. Tamsakan natin yung kanyang premiere. Kuya Jong, nasaan na yung bahay mo? Oy, may si pabalik, ayan. Oy, may connect to Bisdako, ayan. Rilin dan please, ayan. Parang Oimi, ayan. Rilin, pabalikan si Oimi, umiiyak na. Ayan, Cory Kane, sa bahay mo ako. Grabe tawa mo, oy. Ayan. Premier mention lang, ayan.
Namsakan na kita Kuya Jung, kanina hinanap ko na lang yung bahay mo. Dan dikit tuyo Tribchich vlog, ayan. Hindi dikit ko na Hurricane. Tawa ka ng tawa, uy, ayan. Bisda ko, ayan. Thank you daw, sabi ni Oime, ayan. Mama Donna TV, di makita bahay mo, naligaw yata ako, host, hehe. Ligaw ka na. Tika alam mo yun, naligaw ka na. Ayan, Hara host from Pelski Vlog. Ayan, thank you sa paharang. Ayan. Ayan, Lailaski ka na dyan, madam. Nagba ng kanyang bahay. Ayan. Kuya Jong Dan tusok po from Bisda ko. Ayan. Yung palablab naman yung aking member na si Jonaski mga lalabs. Yung binababa ni Nightfoot. Ayan. Yan, bisda ko nagbaba ng bahay. Ayan. Bisda ko dan na po practical ang higid. Ayan. Naman lang po ng bakas para marilin. Ayan. Dan sa nakapin host. Ayan. Kuya Jong, pabalikan na lang si bisda ko. Ayan. Medyo lang guys, busy-busy yan lang dito ako. Silent, tusok lang kay host. Ayan, si Kuya Jong, di na ata nakatulog eh. Sobrang kasiyahan. Ayan. Nagpapansit kanton ka na ba Kuya Jong? Ayan, iwan lang po ng bakas para marilin. Ayan. Bisda ko, TW po. Ayan. Nag-apply ka na ba ng join button? Kuya Jong. Tapos yung mga mga palipad-lipad, yung pakulay. Ayan. Iwan lang po ng bakas. Ayan, palabla naman yung aking member na si Kino mga lalabs. Ayan. Yung binababa ni Nightfoot. Ayan. Iwala ng bakas para marilin. Ayan. Hurricane Dan to yung idol. Thanks. Ayan. Uy, may nagbaba ng bahay. Ayan. Kanton lang host kagabi. Sobrang saya ni Kuya Jung. Nakakanton kagabi. Ayan. Nagpakain ng kanton. Yan, uy, may nagbaba ng bahay. Iwan lang po ng bakas para marilin. Ayan. Ayan, palablab naman yung aking member na si Bloody Coder mga lalang. Ayan. Ayan, 10 million in the house. Big love shout out. Ayan. Maraming salamat naman sa 10 million dyan. Ayan. And may nagbaba ng kanyang bahay mga lalabs. Ayan. Wala Stick, good morning host. Big love shout out. Wala Stick. Ayan. Wala Stick, good morning. Ayan. Kumusta ka na Wala Stick? Ayan. Wala Stick lalabs. Iwan lang po ng bakas para marilin. Ayan. Ayan, padikitan nyo nakapin mga lalang sa kanyang premiere. Ayan. New monetization. New monetize. Ayan. Iwan lang po ng bakas para marilin. Ayan. Nani Silva nagbaba ng bahay. Ayan. Parang hindi pa kumain si Lolo. Napansin yung mga lalabs. Kung hindi siya kakain ngayon, bukas doble ang kain niya. Yung ginagawa niya sa akin eh. Kung di niya ako kinaunan ngayon, bukas doble-doble. Ayan. Ayan, Pelski Vlog Official. Kino Bambam Dan. Ayan. Salamat Pelski. Ayan.
Salamat lalabs Pilski. Ayan, bigyan pa kita ng isa Pilski sa pagdikit mo kay Kino. Ayan. Ano yung bahay mo? Ayan. Ayan Pilski, nabigyan na kita kanina. Ayan, bigyan kita uli. Ma-beauty po naman host, ma-beauty. Ayan, Gita Laxmi channel vlog. Hi my all friends from Gita Laxmi. Ayan. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Gita Laxmi. Ayan. Iwala ng bakas from Rilin. Ayan. Nani Selva nagbaba ng bahay. Ayan. Gita Laxmi. Ayan. Wala stick nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Ayan, si Madam Lailoski nandyan pa rin siya. Simula nung pagbukas ko hanggang ngayon, ilang oras na ba yun? Napaka-supportive talaga ni Madam mo. Nandyan pa rin siya. Ano ba yun? 1:30, 1:45 yun eh. 1:45, 2:45, 3:45. 2 oras na siya nandyan na yan. Ayan, Gita Laxmi. Ayan, I'm very poor girl. Ayan. Iwan lang po ng bakas from Marilyn. Ayan. Ayan, palikit sa nakapin mga lalabs. Tapos na ba kayo dyan? Ayan. Nasaan ka na among gid? Ikaw yung susunod ko. Ayan. Ayan mga lalabs, tapos na ba kayo sa nakapin? Ayan. Punta na tayo kay Tikal Amugid. Ayan. Kanina pa siya dyan. Ayan. Magkasunod ata sila ni Madam Lailutsky. Ayan. Ngayon ko lang siya pinin. Bisda ko dan tamsak sa'yo, friend. From Kuya Jong. Ayan. Sabi niya, Chigi tawa pa more, I just leave the house. Maraming salamat sa pagpin. Ayan lang, ano man dyan. Ayan. Ipunta na ako sa bahay mo, Tikal Amugin. Ayan. Yan kung akong nakadikit yung main ko sa'yo. Ayan. Puntahan ko yung bahay mo. Wait. Ayan, nakadikit na pala ako sa'yo, Tikal Amugin, yung main channel ko. Ayan. Sarap naman ng niluto mo, Tikal Amugin. Uy. Bihira rin sa lalaki ang marunong magluto. Ayan. Opo, ha? Ayan. Premier mention lang parang Kuya Jong. Ayan. Baka lang po ng masuklian. Ayan. Bigas Mix Vlog. Ayan. Ayan, nasa bahay mo na ako, Tikal Amugid. Ayan. Ayan, sa bahay mo na ako. Ayan. Tamsak from Bigas 21 Mix Vlog. Big love shoutout naman dyan. Ayan. Ayan, palablog naman yung aking member na si Lloyd. Ayan. Yung ang binababa ni Nightbot mga lalams. Ayan. Dan po sa nakapin from Wala Stick. Ayan. Tikal Amugid nagbaba ng bahay. Ayan. Ano ba yun? Tumingin ako sa taas.
Ayan, iwan lang po ng bakas. Ayan, from Rilin. Chelsea Story TV, may lang shout out. Ayan. Tamsak host. Ayan. From Chelsea Story. Ayan. Salamat host sa kusina ko. Ayan, sa pagpasyal sa kusina ko. Ayan. Good morning sa iyo host at sa lahat. Ayan. Nasa bahay mo ako, tika lang mo gida. Biyan kita dalawa, tika lang mo gid. It's true, I left the house dito mi sa labas po. Your Haransky. Nasa labas daw siya. Ang sipag naman magluto ni ni Tikal Amugid. Ayan. Ilang minutes ba to? Ayan, i-play ko lang to, wait lang. Ayan, Tikal Amugid. $7.90, ayan. Ano to, sitaw? My favorite, ayan. Iwan lang po ng bakas para marilin, ayan. Ayan, Tikal Amugid dan from Bigas 21 Mix Vlog, ayan. Ayan, pabalikan na lang si Vegas, Tikal Amugid, ayan. Asoy everyone, patamsak po ang aming music live na may kasamang lapagan, ayan. Ipo, tamsakan natin yan, ayan. Iwan lang po ng bakas, ayan. Bakas po para masuklian ko po kayo, salamat. Dagdag pa dyan ang ngiti niya, proteinin ng kapo niya. Sure na finish ka. Ano daw? Salamat, nakapasok na rin. I cut it short, 1 week ang ads.
Ayan, Harpay TV nag shout out. Ayan. Harpay, ayan. May jacket ka na po, ayan. Isda ko dan po sa'yo from Walastik, ayan. OTW Walastik from Bisdako, ayan. Tamsak dan host from Dantea Valdez, ayan. May shoutout Dantea, ayan. Tamsak dan host, salamat sa patamsak, ayan. Short video from Dantea, ayan. Yan, tika lang mong gid, natapos ko na pala to. Yung 12 minutes mo. Ayan, Manny Silva nagbawa ng kanyang bahay. Ayan. Palabla naman yung aking member na si Jonaski, mga lalabs. Ayan. Walastik dan from Vegas. Ayan. Bisdako nagbaba ng bahay. Ayan. Iwala ng bakas from Rilin. Ayan. Nandan na ako dalawa sa'yo. Tika lang mo gid. Ayan. Harpay TV nagbaba ng bahay, ayan. Rilin nagbaba ng kanyang bahay, si Rilin, ayan. Panay 10 minutes yan, host cooking vlog ko, salamat sa watch, ayan. Nilalapsin, hayaan ko lang to, ayan. Yung pangalawang dikit ko. Iwan lang po ng bakas parang tikang, ayan. Easy. Ayan, tikal. Ayan, ano ba to? Ayan, Madam Lelutski nagbaba ng bahay. Regilin Vlog, tamsak host. Ayan. Salamat sa patamsak dyan. Regilin Vlogs, may love shoutout sa'yo, lalabs. Ayan. Morning post. Ayan, iwala ng bakas. Ayan. Ayan, ano. Tikal amugit. Ayan, piniplay ko lang to, tikal amugit. Ayan. Regeline, ayan, may jacket ka na po, Regeline, ayan. Regeline, may jacket ka na po, ayan. Kita ko po, ha, ayan, iwan lang po ng bakas from Rilin, ayan. Bigas 21 mix vlog dan po, tusok dikit harang from Walastik, ayan. Ayan, Dantea nagbawa ng kanyang bahay. Tikal amugid bulpak from Dantea Valdez, ayan.
Iwan lang po ng bakas, parang brilin. Ayan. Tamsak, ayan. James Balasaga, may love shout out. Ayan. Salamat sa patamsak dyan, lalabs. James, ayan. Please iwan bakas, from Tikal Amogid. Ayan. James Balasaga, nagbawa ng kanyang bahay. Ayan. Yan, Bicula ng Uragon, palablab naman mga lalabs. Ayan. Dantia Valdez, ayan, nagbawa ng kanyang bahay. Ayan. Iwan lang po ng bakas para malilinis-nisan. Ayan. Nandyan pa ba si ano? Si Bisdako nandyan pa. Ayan. Pwede palang gawing ukoy ang ano, sitaw. Favorite ko pa naman ang sitaw. Ayan. Ayan. Ikal, pasokli na lang si Dantia. Dan na sa'yo. Ayan. Rilin, iwan lang ng bakas. Ayan. Madam Lailotsky, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Dantia Valdez, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Ayan, still watching pa rin Tikal Amogid. Ayan. 8 minutes na, malapit nang matapos yung video mo. Ino times ko siya Tikal Amogid para mabilis. Pag normal kasi ang bagal eh. Ayan. Ariel Colares, tamsakan ko host at dikitan ang host na napakaganda. Ayan. Salamat naman dyan, Ariel. May galab shoutout sa'yo. Ayan. Ayan, may jacket ka na, Ariel Colares. Ayan. Lailotsky ka na dyan, dan po sa'yo tusok harang dikit. Ayan. From Walastik, ayan. Nagsusuklihan Walastik si Madam Lailotsky, ayan. Ayan, palablab naman yung aking member na si Kino, mga lalabs, ayan. Iwan lang po ng bakas from Rilin, ayan. Dantia dan po, ayan. From Tikal Amogid, ayan. Bisdako, ayan. Tikal Amogid, ano na lang, 3 minutes, ayan. Tapos na yung video mo, pangalawang video. Punta na tayo kay ano, Bisdako, ayan. Pusin ko lang muna to kay ano. Ayan, tapos na ako sa'yo, Tikal. Ayan, natapos ko na yung ano mo, video. Sarap naman nitong ano mo, ukoy, oy. Ayan ko lang nag-play pa. Cooking with Sapia, ayan. Regeline Vlogs, ayan, nagbaba ng bahay. Nani Silva, nagbaba ng bahay, ayan. Cooking with Sapia, ayan. Ako
ako nagbukas, ako rin magsasara ng tilon mo. Ayan. Anong oras na ba? Ayan, meron pa tayong isang oras mga lalabs. Isang oras pa. Ayan. Ayan. Alam niyo mga lalabs, si Madam Lailuski, kanina siya ang unang pumasok. Tingnan mo, nandyan pa rin siya. Nandyan pa rin siya mga lalabs ha. Hindi pa rin siya umaalis. Mga langga, salamat sa pagdikit. Maraming host. Maraming salamat host. Ayan. Salamat sa papin host. Ayan. Hindi ko nakita. Ayan. Kasi kanina bista ako tinatawag kita, hindi ka naman sumasagot eh. Kukunyid sa Pia, ayan, nagbaba ng bahay, ayan. Maraming salamat host, ayan. Punta na ako sa bahay ni Bisda ko, ayan. Agoy, akala ko 3 minutes na lang. Awar, oh. Isang oras pa pala. Ayan, 70 walang shoutout lalang. Ayan. Ayan, M7TV, ayan. Thank you for coming lalang. Ayan, ano, tikal amugid yung dalawang 12 minutes mo natapos ko yun na, ayan. Punta na tayo kay Bisda ko, ayan. Agoy, sabi ni Madam Agoy. Ayan, Tribchi Jamil, may harang agad. Ayan, Tribchi, nasa bahay mo ako may harang. Ayan, Tribchi. Ibisda ko pala to, ayan. Ayan, may harang to. Ilang minutes ba to? 1 minute and 30 seconds. Ayan. Ayan, Regilin Vlog dan to yung idol from my Belski Vlog official. Ayan. Powered by DJ Bongo Exclusive. Ayan, Tribchi. Dati naman pala akong dikit sa'yo sa main mo. Ayan, Bisda ko. Kamsakan ko na lang to. Ayan. Sa main ko, ayan. Kabit araw. Hindi kita ng dalawa, ano. Bisda ko, ayan. Bahay mo ako, Bisda ko, ayan. Pinapanood ko yung video mo. Pangalawang harang. Powered by DJ Bongo Exclusive. Ayan, Tribchi or Bisda ko, ayan. May harang pa rin. Ilang minutes ba to? Sa gabi araw ay natatawa.
Yan, Madam Lelotsky nagawa ng bahay. Ayan. Napaka-supporting ni Madam. Hindi pag Madam Lelotsky, pero pag wala ng tao, kahit hindi pa ano, mag-out na ako. Ayan. Wow! Kay DJ Boom Boom pala yan. Pa-share it naman. DJ Lodsky, the best. Basta team Boyog, Gapauyog. Ayan, doon ako sa'yo dalawa bisda ko. Ayan. Yung pangalawa, yung nagmukbang ka ng fruits. Ayan. Hindi man kita kasi yung banana mo. Siguro malaki na to. Nasa 10 million. Kasi nakatago eh. Ayan, 7 minutes lang naman pala to. Ayan. Baldado, Disco Mobile. DJ Lodsky, the best. Mga 4:30 pag wala ng tao. Ayan. DJ Lodsky, the best. Basta team Boyog, Gapauyog. Ayan, dan pulpak mo sa nakapil. Ayan. Dami harang host, dalawa. Ayan. Oo nga, madaming harang si ano. Si isda ko, madaming harang. Malaki na kasi siguro bahay nito eh. Ayan. Marami siyang paharang. Di ka lang mo gid ano, sipagan mo lang yung pag-upload, kasi para pag nagpi-play ka ng ano ng WH mo, hindi ka babawasan ni Lolo pag laging updated. Disco Mobile. Laging updated ng upload, yung WH mo hindi siya babawasan. Doon lang siya magbabawas sa ano, sa banana mo, saka sa ano, sa mga tamsak. Pero yung WH mo hindi niya gagalawin. Kasi ganun yung ginawa ko dati. Yung piniplay pa yung WH ko every 1 week.
upload ako ng video, nagluluto din ako eh. Tapos yung ano, chinecheck ko yung WH ko every 2 to 3 days, ayan. Sige lang siya dagdag, hindi siya binabawasan. Doon lang siya nagbabawas sa tamsak, saka sa ano, sa banana ko. Kayong views, ayun. Yun ang binabawasan sa akin ni Lolo dati. Ayan, ano, bisda ko, malapit ko nang matapos yung 7 minutes mo. Yung mukbang na prutas. Dantia Valdez, ayan, lalams. Queen with Sophia, you still here or no? Ba't hala? Ayan. Ayan pa rin si madam mo. Madam, anong oras na ba dyan sa inyo? Ayan. Yan na naman ang tao. Hintayin ko na lang mag 4:30 4, 5, 6, 7, 8. Ayan. Oh, dahil sa'yo. Ayan. Si Regeline nagbawa ng bahay. Ayan, nandyan pa pala siya. Ayan, OTW sa nakapin. Ayan, pasado alas 5 ng Japan. Ayan. Alas 5 na pala ng yung gabi, ng hapon. Salamat sa Papin Idol. Ayan, hapon pala. Ayan. Ayan, Regeline. Ayan. Ayan, D4 Bulabogs. Hello, host Dan Pulpak. Ayan. D4 Bulabogs. Ayan. Dan Pulpak. Ayan. Ayan, may jacket ka na, D4 Bulabogs. Ayan. May jacket ka na po. Ayan. Ayan. Ayan, nag-eat pa rin. Ayan, good morning host from D4 Bulabogs. Ayan. Iwan lang ng bakas from Rilin. Ayan. Dan sa nakapin host. Ayan, from Dantia Valdez. Bisda ko dan na. Ayan. Dantia, pabalikan na lang si bisda ko. Ayan. Ayan na dyan si madam. Tatawa ko pag bumaba, nagbababa ng bahay si Madam Lailoski. Kasi nandyan pa rin siya. Hindi talaga siya umalis, mga lalat. Exclusive remix by DJ RK.
Sana ganyan din yung nanay ko, no? Yung nakikita niya ako tapos di siya umaalis. Yung nakanood lang sa akin. Hindi kasi marunong yung nanay kong mag sa YouTube eh. Dan sa nakapin host, ayan. Ayan, Dantia, pabalikan na lang si D4 Bulabogs, ayan. Kaya pala. Kaya pala pag kiniklik ko, nag-iiba yung yung video mo. Gawin ko rin kaya yan nung iba-ibang video yung ibababa ko. Hindi lang isa. Yan, walang punang bakasan. Premiere pala yan. Nagitamsakan natin yung premiere mo. Yan ko yung yan D4 Bulabogs kung main mo pala to. Tingnan ko kung nakadikit ako sa main na. Ayan, D4 Bulabogs. Ayan, didikit ko yung main ko sa'yo. Ayan. Sukli na ako sa'yo, ayan. Tamsakan ko pa yung premiere mo. Ayan, D4 Bulabogs. Ayan, kinalimbang ko rin. Kinalimbang ko rin yung bahay mo, D4 Bulabogs. Ayan, Dantia, bigyan kita ng 2. Punta ako sa bahay mo. DJ Dance Remix. Ayan, D4 Bulabogs full pack dan from Dantia. Ayan. Love channel, mega love shoutout, thumbs up. Ayan. Salamat po sa pa-thumbs up. Ayan. Love channel, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. D4 Bulabogs. Ayan. Lailotski ka na dyan, Raydan po. Ayan. Iwan lang po ng bakas from Rilin. Ayan. Yan sa bahay mo ako Dantia, bigyan kita ng 2. At chicken biryani mo. Ayan, love channel, Dan from D4 Bulabogs.
Pasyal ka rin sa live ko, host. Ayan. Anong oras ka ba nagla-live, Dantia? Kalimbang ko para ma-notify ako. Ayan. DJ Dance Remix. Yan, nabay ko ng dalawa sa'yo, Dantia. Anong oras ka ba nag-ano? Kalimbang ko para ano? Ma-notify ako. One PM Pinas time, 1 PM. 1, 3. Nasa work ako niyan, oy. Sa trabaho kasi mahirap man magamit ng mobile. 9 AM Saudi time. UAE ako 9. 10 AM pala. Ng umaga. Bukas. Yang try ko yan Dantia, ikalimbang ko na lang. Para kung ka mo, notify ako. Ayan. Yung kalimbang ko to ay Dantia. Ayan. Ayan, para manotify manotify ako. Punta naman tayo kay Rilin. Ayan. Malit na pala yung bahay nito ni Rilin. Ngayon ko lang siya nakita. Yan, Rilin, sibing kita ng 5 lalaws. Baby ko pala to. $184. Ayan, Rilin, bigyan kita ng 5. Tingnan kung nakadikit yung main ko sa'yo. Yan, nakadikit pala yung main ko sa'yo, Rilin. Bakas na lang ako sa katamsak sa main ko. Ayan. Ayan, nagbakas lang ako sa Rilin yung aking main, saka yung pangalawa. Ayan. Yung 4 din ako magbabakas. Ayan, Indian Wanderer, mag-love shout out. Ayan.
Thank you for coming, lalabs. Indian Wanderer, ayan. Thank you so much, Indian. Pangalawang dikit yun sa'yo, Rilin. Ayan. Hindi na ako nagbakas. Pangatlong dikit sa'yo, Rilin. Ayan. Load ko na ng 1 minute. Gawin ko na tong 90, 88. 188. Iwan lang po ng bakas. Ayan. Yan, Rilin. Nagdidikit ako sa'yo, Rilin. Gawin ko ng 190. Yan, Rilin, 190 ka na. $190 ka na, lalabs. Ayan, Rilin, iwan ko kung ilan nadikit ko sa'yo. 7 ata, Rilin. Ayan. Lima na lang sila. Ayan, Madam Lilo, siguro mag-out na ako. Ayan, Rilin, tapos na ako sa'yo, Rilin. Nabigyan na kita ng ayuda. Ayan. Dantia Valdez, kinalimbang na kita. Ayan, lalabs. Ayan. Maraming salamat sa inyong lahat dyan, Madam Lailotsky. Ayan. Adam. Ano yung bahay mo, Adam? Ayan. Kamsakan ko muna pala yan, oy. Santakan ko muna to, tapos mag-out na ako. Tamsan na natin siya, mga lalabs. Yan, unang tamsak, Adam.
Ayan mga lalos, tamasama natin si Adam. Ayan. Rilin pasokli na ng from Dantia Valdez. Ayan. DJ PJ, hello. Madam Leluski, maya-maya mag-out na po ako. Ayan. Hintayin ko lang matamsakan si Adam. Ayan. Tapusin ko lang may harang. Social distancing. What is social distancing? What is social distancing? What is social Ayan, ano, Adam Tabo, kinalimbang ko yung bahay mo. Ayan. Ayan, mag-out na ako mga lalams. Adam, thank you so much. Ayan. Dantia, thank you so much. Yung lalong-lalo na kay Madam Lailutsky. Ayan. Mga ilang oras ba ako? 1:30, 40, 2, 3, 4. Ayan, 3 hours. 3 hours din siya nandito. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat mga lalams. Ayan. Madam Lailutsky, maraming salamat sa iyo, Madam. Ayan. Mag-out na po ako. Ayan. Mag-out na po ako, Madam Lailutsky. Ayan. Salamat sa iyong support ng 3.5 hours. Ayan. Ayan, Madam. Maraming salamat sa iyong suporta. Ayan. 3.5. And maraming salamat po sa inyong lahat. Mag-out na ako. Ayan. Dikit at suklian. Ayan. And maraming salamat sa inyo. Mag-out na ako, Adam. Ayan. See you tomorrow mga lalab. Same time. Ayan. 5:40 Philippine time. Ayan. Hindi na ako magpapasukli. Ayan, out na ako. social distancing? What is social distancing? Baby.